Lineman ko dari lineman.
Oh. Go by go. Kapoy na gahapon ba? Wala ka. Gahapon ba?
Score? 21. Lineman, may lineman. Lineman.
Wala ka ng game?
dati, wala na. May kapag nambok mo. Kung saan yung dito. Ano ba, di ba kabundangan ko? Ikan mo sa katatambok. Ako, ano lang po ito, bakit mo lang gusto ko yan? Wala lang. Ano lang ako ito na nakakot mo. Hindi ko po kaya na, yun sa ano, mas galit mo ka mo dako yung lawas ko na mo. Ito mong gym, saka lambot mo ka. Kasi ginagawa mo? Ako lang gabi ay gabi eh. Ano sa lang buwan mo? Ito mo lang. Ito mo lang. White egg. Wala ko sa ilong. Sayang din. Pila lang maninganin ito. Ay, kanina nga ni ba? Kanang ilawas. Ano magana? Ano pila lang maninganin? Hindi ko makilagay lang. Babae na. Hindi. Daan ko nun. Daan ko na. Kasi mga 58. Atin ba? Ano pwede magawa na kasi hindi maayong taon na ito. Mangambak na ko ba? Sayang. Kaya ako morning afternoon tanang. Eh, mas baka hindi ka mag-balik ka sa lunch ka kahit meron ka. Dali ka. Sabi na ka, natulog ko. Mama yung ganda na kung nilabas ko. Ikaw na lang yung mga tulog lagi. Sayang ko sa ilong. Mga tulog sa... Ano nakapagay? Ano nakapagay tayo? Hello? Babayan ng piso. Part ka mo? Masukot lagi ka Siya part ka mo? Siliyo. Masukot lagi siya mga kanon. Wala mo? Wala din din. Wala pinano. Ay, hindi ko siliyo. Okay na. Pita lang mo gata kung ano. Ano ba? Musta lang ba? Kadula na ka? Hindi nagdula lang mo. Report mo. Galit ka na. Wala na itagan ano no. Iyak. Pag magpayo ma'am, kapag lang kinayon. Sa mukha. Look, hindi mo sa nila. Siguro dito maglapon sa inyo. Ay, pagka 9 pa mo dahil yung dula na yun, no? Yung double. Kapaman sila, gym good. Ay mo sigam. Birthday mo magating 9 yata, October 9. Ako tadi na halos na mo. Yung kayo. Magpay lang yun. Ito ba yung 17? Ano yung mga tao? Ang anak. Kaya ang tip mo. Good.
Ikaw ba? Oo. Ano? Di ba mo ka pwede na di makakalakaw kung tika ka pwede Panood na nila. Ay, lala. Di alam dito. Oh my God. Relax.